Hi guys! It's me again. Our video for today, magluluto ako ng Pancit Canton and Bihon Guisado. Isa ito sa mga paboritong pagkaing Pinoy. Pwede itong maging ulam or magiging snacks. So, may kasama itong chicken and vegetable. Ihanda ko ang kailangan dito. So, kailangan natin ng white onion, green peas, spring onion for garnish later, and lemon. Next, kailangan natin ng black pepper, dark soy sauce, cooking oil, and beef cube. Maghanda rin ng red, yellow, and green bell pepper and carrot. Tapos next, ihanda rin ang chicken. Nahugasan na ito at na-drain. Then, ganun din ang ihanda ko rin ang canton. Ito sinusok ko sa tubig. Tapos, pati yung bihon. I-drain ko ito, tapos i-mix sila para mamaya ihalo ko sa gagawin nating gisado. Ayan na, nakahalo na siya. So, ito ang mga ingredients. Listahan ng mga ingredients na kailangan sa paggawa ng gisado. Ihanda ko ang pan. Antayin kong maging mainit yung pan. Saka ko ilagay ang cooking oil. So, mainit ng pan, ilagay ko ang cooking oil. So, antayin ko rin maging mainit ang cooking oil, saka ko ilagay ang garlic. Ang ginamit kong garlic is minced garlic, yung sa bottle na pwede mong mabili sa grocery. So, gumamit ako ng 1 tablespoon minced garlic. So, ito. So, ilagay ko na dito sa oil. So, ayan na. So, mainit ng oil, ilagay ko na itong minced garlic. Tapos, ang kasunod nito, ilagay din natin yung white onion. So, ayan na. Ilagay ko ang white onion. Antayin kong maluto itong onion. Saka ko ilagay ang chicken. Mamaya-maya. So, paghalo ko ang garlic and onion. Pwede ka palang gumamit ng dito, seafood or beef, pork sa pancit and bihon guisado. Pero ang ginamit ko is chicken kasi ito lang yung available dito sa bahay sa ngayon. So, ayan, nilagay ko na yung chicken. Cut into strips. So, ayan na, nailagay na yung chicken. Tapos, ihalo ko dyan sa onion and garlic. Ihalo lang. So, ayan na. So, pinaghalo ko na ang mga ito. Tapos, ayan. So, next, ilagay ko ang dark soy sauce. Then, ilagay ko rin dito ang beef cube. So, nilagay ko na yung beef cube. Tapos, i-mix ko dito sa chicken mixture. Pwede ka palang gumamit ng MAJIC SARAP instead of beef cube. Pero ang ginamit ko dito ay beef cube. Mas gusto ko yung yung cube.
Pero okay din yung Magic Sarap. Kung gagamit ka ng Magic Sarap, tanggalin mo lang yung beef cube. Ayan na. Nakalagay na at nakahalo na ang mixture. So medyo kumukulo ang mixture. Ngayon nilagay ko na yung carrot. So ilagay ko na yung mga vegetable, pati yung bell pepper. Ayan. So nilagay ko na yung carrot and bell pepper. Tapos ipaghalo ko. Then maya-maya tatakpan ko ito ng ilang minuto. Kasi gusto kong medyo maluto yung yung carrot at saka bell pepper. Huwag naman yung maging overcook, pero medyo luto lang siya konti. Ayan na, pinaghalo ko ng mixture. So halo lang hanggang makombine lahat. So ito na, nahalo na. So ilagay ko ang black pepper, ground black pepper. Tapos ihalo uli. So ayan, nakahalo na siya. So hayaan kong maluto konti. Kagaya ng sinabi ko, yung vegetable. And then, mag-add pala ako ng half cup of cold water para sa sauce natin. Ayan. So, takpan ko ngayon. At maya-maya bubuksan natin at i-check yung vegetable kung luto na ba. So, mga ilang minuto bubuksan natin uli at i-check ang mixture or yung vegetable. Paghalo uli, kagaya ng nakita nyo, hindi pa siya luto talaga. So, tatakpan ko uli. Tapos, balikan ko maya-maya in a couple of minutes. So, ito na. So, okay na ito. So, luto na itong vegetable. So, ihalo ko lang. So, kunti lang yung tubig nilagay ko rito kasi hindi natin kailangan ng marami. Ang ginawa kasi natin sa noodles, sinusoak siya sa tubig. Ayan na yung nilagay ko na yung green peas. So, ihalo ko dito sa mixture. So, anyway, yung nakababad sa tubig yung noodles. Kasi dati, gumawa ako nito, dinirect ko dito sa pan. Pero, medyo natagalan ako sa paghalo. So, ito siya, madali lang siyang ihalo kasi na siya, nakasoak na siya sa tubig, malambot na yung noodles. Ayan, at saka at the same time, nahalo na ang noodles saka Canton. Yung Canton at saka Bihon, I mean. So, ipaghalo ko itong mixture. Gumamit pala ako ng wooden, itong pangsandok. Kasi nga, itong pan is Teflon pan. Hindi pwedeng may scratch yung yung pan. Kasi kung gagamit tayo ng steel na pangsandok, mag-scratch yung pan. So, kaya, ang ginagamit ko talaga dito ay itong wooden na sandok. So, hinalo ko na sila. So, ging fast forward kasi medyo mahaba yung video kung hindi ko gagawin ito. Ayan, malapit na ito matapos. So, ihalo ko lang. Ayan na. So, nahalo na ito. Maya-maya, titikman na natin.
Well, anyway, I hope may natutunan kayo sa video na ito sa pagluluto ng pancit, bihon and Canton Guisado. Well, halos lahat naman ng Pinoy ay marunong magluto. So, ito yung way ko sa pagluluto. If you like this video, please do leave comment below and subscribe our channel for more videos like this. Andyan na, nahalo ko na. Tapos, ihalo lang. Then, itong Canton na ito, madali lang siyang maluto. Malambot kasi yung bihon and Canton. So, lalagyan ko ng, pang-garnish ito. Yung spring onion na nakat ko. Ayan, nilagyan ko na. Tapos, titikman ko na ngayon. Yum! So, thanks for watching. Until next time.